Naitulak ko sa si Jenny. Kaya siya naulog sa bahay ko ni Nanahimik si Renz. Habang kumakain si Renz at Sandra ay inappreciate ng binata ang luto niya na magiging nanay na talaga siya dahil masarap siyang magluto. Giniit pa niyang kapag lumaki na yung tiyan niya ay pwede na siyang magdib dahil si Renz na ang magtratrabaho Nasinaad niyang naghahanap na siya ng trabaho kung saan nag-apply siya sa isang factory na sigurado na siyang makakapasok siya basta hindi haharangin ni Sandra. Dahil dito ay humingi ng sorry ang dalaga na nagawa niyang lahat ng yun dahil hinayaan niyang lamunin siya ng galit niya lalot sinira niya ang tiwala niya na ang pakiramdam niya ay binitray siya ng binata na agad namang sinabi ni Renz na naiintindihan niya sabay tinanong niya sa sandaling yun kung may tiwala na siya sa kanya na ang basis ni Renz ay ang nakita niyang nakipagtagpo si Sandra sa atol ni Jessa. Giniit ni Sandra na may tiwala na siya sa kanya pero hindi na kumbinsi si Renz. Habang nakadami na ng inom si Renz pagkatapos nilang kumain, kaya nilapitan siya ng dalaga at naglambing pa ito at sinabing nakakadami na ang binata na minasahi pa ang balikat niya, sabay sinabi kay Renz kung ano sa tingin niya kung itutuloy na nila yung kasal nila habang hindi pa malaki ang tiyan niya para makapag silang mabuti. Imbis na matuwa si Renz ay tinanong ang dalaga kung sigurado na siya kaya nahalata ni Sandra na bad trip si Renz. Dahil dito ay tinanong ng dalaga kung ayaw ni Renz na ituloy nila yung kasal nila na agad tumayo si Renz at sinabing ang bilis magbago ang isip ng dalaga. Pinaliwanag naman ni Sandra na gusto niyang magkaroon ng kumpletong pamilya. Galit na sinabi ni Renz na yun ba talaga ang gusto niya sabay sinabing wag nang magpangkap si Sandra dahil alam na niya ang totoo dahil nakita niyang nakipagkita siya sa abogado ni Jessa at sinumbat kay Sandra na pinapasakay lang siya na nagkukunwaring tinanggap na siya at pinatawad na ni Sandra pero siya din ang maglalaglag sa kanya. Hinawakan pa niya ang braso ni Sandra sabay piniga niya ito at sinigawan niyang niluloko siya ng dalaga na natakot na rin si Sandra. Giniit ng dalaga na makinig muna si Renz dahil alam na niya ang totoo dahil umamin na si Vanjie kaya natahimik si Renz. Dahil sa mga sinabi ni Sandra sa nanay niya ay mas inisip ni Wanji ang buhay ni Renz kaya inamin na niyang siya ang may kasalanan sa pagkamatay ni Jessa na aksidente na itulak niya ng inawat nila si Renz dahil nagkakasakitan na sila. Pinaliwanag pa ni Vanji na nanahimik ang anak niya para protektahan siya na nakahanda siyang makulong waglang ang nanay niya sabay sinabing sa likod ng mga pagkukulang niya sa anak ay mahal siya nito Dahil dito ay naliwanag na si Sandra na hanggat maaari ay ayaw sanang ilabas ni Renz ang katotohanan dahil ayaw niyang makulong ang nanay niya Umiiyak si Sandra at sinabihan niya si Renz na matagal na panahon na nagdudusa si Renz dahil sa pagproprotekta niya kay Vanji na tinitiis niya para sa kanyang nanay. Kaya sanang linisin ni Renz ang pangalan niya kung aaminin niyang si Vanji ang nakatulak kay Jenny pero mas hinayaan niyang sa kanya ibinubuntun ang sisi alang-alang sa siguridad ni Vanji. Sa likod ng mga akusasyon nila sa binata at lahat ng mga bagay-bagay na binibintang sa kanya maging ang pagiging hot temper niya ay sa puso niya ay nakatago ang kakaibang pagmamahal para sa kanyang mga magulang na handa siyang magsakripisyo alang-alang sa kanyang nanay at tatay. Painit ng painit ang mga tagpo, sabay-sabay po nating subaybayan ang advance episode ng Unbreak My Heart dito po sa aking channel. Patuloy lamang po manood at mag-subscribe para ma-update ko kayo sa mga susunod na episode. Marami pong salamat.